what is up guys? So nandito tayo ngayon sa may C5 extension. Medyo magmabagal lang tayo ng takbo mga katrotel. So pag-uusapan natin ngayon mga katrotel. Dami nagtatanong sa akin sa YouTube and sa FB. Hindi ko naman masagot lahat. At saka guys, medyo komplikado kasi ito. Ang dami nagtatanong kung pwede daw ba yung mga tinted sa headlight or sa headlamp. Yung pinapatint nila, diba? Yung tint sticker. Pwede daw ba yan? Syempre magiging kulay black pag pinatint. Meron din naman mga tint na iba-iba ang kulay, diba? So like for example, yellow. Diba? Para nga masabing buhay yung mukha ng motor natin or may mukha, diba? Yun na nga mga katrotel, kasama dito pati yung mga signal light. Especially sa mga click. Napakarami na ito sa mga click. So in general tayo mga katrotel, pag-uusapan natin ngayon. So chill ride lang tayo. Napakainit talaga mga katrotel. So kung nagtatanong pala kayo, ba't dito naman ako nag-vlog? Kasi guys, may nagtatanong sa ating isa nating subscribers na dito daw ako lagi nagbo-vlog, pero yung bandang dulo na itong C5 extension, gusto niya daw makita kasi hindi niya pa daw alam. So ayan, pagbigyan natin siya ngayon. So papunta ako ngayon sa may ano, katrotel. Ito kasi C5 extension to. Ang kabila na ito, C5 tagig. So kung didiretso ka doon ng nakamotor, below 400cc, dapat umikot ka sa service road. From west, pupunta ka sa east, service road. Pwede rin naman sa Bayanihan Road ka dumaan. Pero guys, kapag Vios yung gamit ko, syempre para mapabilis yung biyahe, nagsi-C5 link ako yung expressway sa taas. So ayun, pasensya na kayo, dahil pa natin sinasabi. Tuloy natin mga katrotel, pwede ba talaga o hindi? Ito nga guys, panoorin nyo hanggang dulo kasi medyo komplikado talaga to. Mabilisan lang naman tong vlog na to. Medyo komplikado kasi ito mga katrotel. Kung bawal daw ba sa LTO or hinuhuli ba sa checkpoint. Sa checkpoint ng LTO, checkpoint ng PNP. Actually guys, wala pa naman talaga ako nababalita ang nahuli na ito. Meron na nag-chat sa akin, meron daw nasita. Hindi ko maalala kung nag-chat ba or nag-comment. Meron nga daw nasita ng LTO, hindi pa naman daw hinuli, kung bago winarningan lang. So ngayon guys, be-breakdown natin kung hinuhuli ba talaga o hindi. So alam nyo naman pagdating sa mga gantong content, LTO, checkpoint or PNP, talaga yung channel na Edride yung ano, pinapanood, di ba? I mean yung pinanggagalingan ng mga exact content, hindi fake news. Meron tayong batas na Memorandum Circular Number 2020-2241, tsaka baguhin lang yung dulo, 40. Memorandum Circular Number 2020-2240 mga katrotel. So magkasunod yan dalawa na yan. Dyan nakasaad yung Motor Vehicle Inspection System or Inspection Standard. Kasi guys, dapat ito yung gagamitin sa ano, PMBIC. So alam nyo naman na hindi naman kasi fully canceled yun mga katrotel yung PMBIC. Kumbaga suspended lang muna or hindi sa pilitan kung magpapa MBIS ka ba or di ba? Or pwede na namang PTC lang. So gawa nga yan ang nagtrending na yung mga riders nagprotesta nga against dyan. So isa na nga tayo sa mga promoter dyan mga katrotel na kasi hindi talaga makatarungan. So ito kasi guys, naipasa tong law na to 2020. Suspended lang yung PMBIC or PMBIS, pero guys, hindi pa siya totally abolished. So meron talagang chance, pero sa ngayon mga katrotel, wala namang nanguhuli. Or yun nga, sabi ko nga sa inyo, wala namang nabalita ang nahuli. Kasi guys, ang pinagbabasehan dito, yung lumens. So ano yung lumen? Ito yung sa ilaw mga katrotel, kumbaga sa tunog, kunyari sa exhaust, decibels, di ba ang tawag. Kapag ilaw naman, lumens. Parang ito yung count ng light per second mga katrotel. So yun nga, dapat syempre hindi naman madadaan sa mata lang yung panukat nyan, kaya nga dapat sa PMBIS, kaso nga suspended. So kung tatanong nyo ako guys, medyo malabo sa ngayon, so medyo hindi siya inuhuli. Pero isa lang yung sure dyan mga katrotel, pwede kayong hulihin guys, di ba? Kapag ginita kayo ng LTO or ng sa checkpoint, di ba? Kasi pwede siyang pumasok sa modification eh. For me kasi mga katrotel, hindi. So alam nyo kung bakit? Kasi guys, kung sinusunod nyo yung always headlight on na na-content na natin before, na dapat nga kahit umaga, tanghali, gabi, nakabukas yung headlight natin, hindi makikita na nakatint kayo. Diba? Maliban na lang pag na-checkpoint kayo, pinapatay sa inyo yung ilaw, nakita na tinted, merong chance. Pero sa ngayon mga katrotel, malabo pa na hinuhuli siya. At saka guys, isa pa merong malinaw. So ang daming naglalagay ng mga ano, winker, di ba? Winker ba tawag yun o blinker? Winker yun eh, pagkakaalam ko yung ilaw. So bukod nga guys sa yellow,
yellow, amber, orange, or white. Bukod sa ibang kulay, inuhuli na ngayon sa LTO. Same lang yan guys, kapag nilagyan mo ng tinted, yung signal light mo. Siyempre, like for example, yung signal light mo, nilagyan mo ng blue na tinted, eh ano bang magiging kulay, di ba? Siyempre, magiging blue na rin yun. Automatic, yun yung hinuhuli. Wala nang tanong-tanong doon mga ka-throttle. Meron kasi mga ganyan. Siguro magpapakita na lang ng mga picture para sa mga walang idea dyan, especially sa mga probinsya na yung mga hindi madalas nakakita na ito. Kung bakit ko nasabi na pwede siya pumasok sa modification. Kasi nga guys, kung lumen ang pinag-uusapan, kung ang pagkakaram ko parang nasa 25,000 lumen yata pag sa motorcycle. Kalahati ng sa ano, 4 wheels mga ka-throttle, pagkakaalam ko 50,000 lumens yata sa mga kotse. Sa motorcycle nga, 25,000 or 2.5 ba? So, papakita ko na lang sa inyo guys yung exact memo. So, mabilis ang black lang ito mga ka-throttle, sinasabi ko sa inyo. So, ayan, matapos na tayo sa may service road. Ito yung mga nagustuhan ko dito sa NMAX. Kapag pinreno mo, kahit galing ka sa 100 kph, di ba? Yan yung the power of ABS. Bukod sa hindi kayo i-skid, napakalakas ng preno mga ka-throttle. So yan guys, tuloy natin. Sa inyo ba, anong pagkakaintindi nyo? Sa akin kasi mga ka-throttle, hindi ko na tinanong to sa kakilala kong LTO kasi understandable naman to. Kumbaga, alam mo naman sa sarili mo kung modification o hindi yan eh. Kumbaga sa atin guys, ano lang, technicality. Yun niya, kung technicality sa ngayon, wala pang existing law bukod nga sa modification. Kung yung lumen ng pag-uusapan o yung lakas ng ilaw, approved na siya mga ka-throttle, pero sa PMBIS yun. Alam naman natin guys, hindi natin masusukat sa mata kung ilang lumen per second ang lumalabas sa ilaw, diba? Napakalupit mo naman, ano ka Android? And ito nga pala yung service road, yung dun sa nagtatanong natin ka-throttle. So kapag Monday to Saturday, ang alam ko guys, bawal ka mag-counterflow dito hanggang 10 AM. So sarado siya, one way lang siya, palabas lang siya ng Villamor Airbase mga ka-throttle. Ayan, pag kumanan ka, papuntang saan ba yan? Papuntang Taguig, papuntang Makati. Pag kumaliwa ka naman, papunta naman yan sa may Naiya and Villamor Airbase. So yun lang guys, diba? Yung iba naman, yung mga parang chameleon color lang, for sure naman mga ka-throttle, walang huli yan. Kasi wala naman magbabago sa kulay ng ilaw mo eh, diba? Bukod sa hindi naman lalabo, hindi naman siya maka-affect sa safety. Yun, depende na lang din siguro na kung ano yung context nung pagsabi na modification, diba? Kasi pag sinabi mong modification, it means it affects on your safety, diba? Tsaka safety of other motorist mga ka-throttle. So ayan, actually medyo masikip ngayon, no? Kasi lagi akong mabilis magpatakbo dito, so ngayon medyo maraming sasakyan tayo basta-basta makapag-overtake. So ayan guys, kukure ko lang pala kayo kaya ako nag-overtake, kasi tingnan nyo putol-putol na white line. Ibig sabihin, it can be an overtaking lane. Napakainit, napakainit. So ayun nga pala mga ka-throttle, kung gusto yung sumali ng raffle helmet natin, Geely helmet, so ayan, pumunta lang kayo sa FB group natin, Edride ka-throttle, eto, at saka yung FB page natin, Edride Moto Vlog. So ito guys, pakita ko sa inyo, mayroon tayong raffle na helmet, Geely helmet. Actually guys, ano yan, twice a month yung paraffle na yan, mga hindi nakakalam, from Casco Market. Grabe, napakainit mga ka-throttle, parang hindi ko kakayanin, sobrang init. So ayan guys, pag dinerecho mo yan, papuntang BGC, and dun sa may daanan ng tao, ano ba tawag dyan? Yung parang tulay na yan. Pag kumaliwa ka dyan, papunta namang Makati yan, Magallanes. So eto, papunta tong ano, Caloocan, Maynila, kapag gumanang ka dyan.
Ito guys, West Service Road na to pag kumaliwa tayo. Alam ko may daan din dyan papuntang Moa, Pasay, diba? So yung mga katrotel, anong masabi nyo regarding dun? Para na rin sa mga kapwa natin rider na nagtatanong, hindi ba siya pwede or pwede sa LTO? So akin kasi ng mga katrotel, opinion ko lang, huwag mo nang baguhin, diba? Alam mo naman yan kung modification o hindi eh. So yung iba kasi guys, sabi nga nila walang pakialamanan ng trip. Niniwala naman ako dyan, I respect your decision mga katrotel. Pero kung alam mong humihina na yung ilaw mo, madalas ka pang nagra-ride ng gabi, eh para na rin sa safety mo yan, di ba? So hindi nga pala ako pro LTO, hindi rin ako pro enforcer. Siyempre guys, ako ay isang rider, pro rider ako, di ba? Check nyo yung mga previous content natin, marami tayong mga content kagaya na ito. Diyan lang ako pupunta mga katrotel. So hanggang dito na lang, natamad ako mag vlog, napakainit, nakatamad magsalita. Ganito pala yung feeling. Woo, napakainit, para akong may ano, para akong niluluto dito mga katrotel. Actually buti na lang naka jersey tayo, no? So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat. This is Ed Ride. Ride safe, always ride safe. Don't forget to comment, like and subscribe. So ito guys, tagus ng Bayani Road.